Good day, grade 7 students. Ako, si Sir John, at samahan niyo ko as we study about homeroom guidance. Tara, let's learn together. Para sa ating Module 7 ngayong araw, ang title nito ay I Decide, I Learn. At the end ng module na ito, you are expected na una, to identify steps in making sound decisions. Pangalawa, ay magkaroon kayo ng pag-construct ng inyong mga sariling appropriate steps to make a sound decision. Pangatlo, ay magkaroon kayo ng pag-a-analyze ng mga possible outcome in making decision for common good. At panghuli, ay ma-value ninyo yung importance of being responsible in making personal decisions. Isa sa mga basic things na kinakailangan natin ginagawa everyday is to make our choices or magkaroon tayo ng pagde-decide kung ano ang ating mga pipiliin. And making choices is actually everywhere kasi kahit sa bahay, sa school, or sa community na kinabibilangan mo, talagang you're making choices din. And you as a person ay kailangan talagang mag-decide or mamili ng right and best choice para sa buhay mo at para sa career mo. Pero syempre somehow, makikita natin talaga na ang hirap talagang mag-decide on your own, lalong-lalo na dahil sa mga iba't ibang mga factors na nakaka-impluwensya sa decision mo. Kaya dito sa module natin na ito, try to really appreciate the role ng mga teachers mo, parents mo, and other significant persons sa buhay mo in identifying the different steps in decision making. Para sa ating mga gawain ngayong araw, simulan muna natin sa unang parte, particularly galing sa Let's Try This part. Dito ay unang gagawin ninyo ay iisipin niyo mabuti on what kind of decision maker kayo. So, you have to think of this part kasi parang you're going to consider na yung ano ba ikaw mismo bilang isang tao at bilang isang tao na nagde-desisyon. How do you make your decision? And kayo ba ay nagde-decide based on your feelings or galing sa emosyon nyo? Or kayo ba yung talagang nagte-take time in terms of thinking bago kumbaga mag-decide or bago mag-choose ng magiging parang pinaka choice na meron kayo? Or baka kayo naman yung mga klase ng tao na nagtatanong muna ng mga opinion mula sa ibang tao tulad ng parents mo, kapatid, kaibigan, or yung mga mapagkakatiwalaan na maaaring mas nakatatanda sa'yo. Kaya mag-isip kayo ng isa, dalawa, or tatlong mga personal na mga experiences na meron kayo na maaaring magsuporta doon sa naisip ninyo kung anong klase kayong decision maker ba talaga. Then, after 10 minutes, try to face the mirror. So, harap kayo sa salamin, and then sabihin nyo kung ano yung klase bang decision maker ka ay bilang isang tao. And sabihin nyo rin kung bakit nyo rin ba kailangan i-maintain or baguhin din yung mga ways of deciding na meron kayo bilang isang tao. So, kayo din mismo parang you're going to decide. Are you going to maintain yung way mo ng pag-decide or you're going to change it? Okay? Tapos, syempre, try to answer also the following questions, yung ating processing questions lagi, and write your answer on a sheet of paper. Okay? So, una nating sasagutin ay yung question number 1, which is, how do you feel about your answer? So, anong naramdaman mo nung mga ginagawa mo yung pag-iisip ng mga sagot na meron ka for this activity? And syempre, why? Bakit yun ang naramdaman mo or tingin mo na naramdaman mo while doing the activity din? Okay? Or thinking about the answer na meron ka. Then for number 2, based on your answers sa ating ginawang activity kanina regarding what kind of decision maker are you, isipin mo na ngayon is how do you make decisions naman? So, papaano nga ba ikaw nag-decision? So, we're thinking of ways on how you're going to make decision. And then for number 3, why do you need to be aware?
on how you make decision. Ba't mo kailangan maging aware ka? Bakit kailangan alam mo kung paano ka nagagawa ng desisyon? Okay? Will it help you in your future situations? Makakatulong nga ba ito sa mga iba't ibang sitwasyon in the future na maaaring ma-experience mo or maranasan mo? And that's the 3 questions that you need to answer para sa Let's Try This. Ayan, for our next activity, ay gagamitin naman natin itong Let's Explore This part ng ating module. Una is you have to help Betty, or tutulungan niyo si Betty as our character from this particular situation in terms of identifying her problem. At paano niyo gagawin din yun is, paano matutulungan rather si Betty is, you need also to provide or magsabi rin kayo ano yung mga possible solution and helpful, kumbaga na maging solution para kay Betty. And there is a given template sa ating next part ng video na ito that will be your guide para malaman nyo kung paano nga ba ninyo isusulat or gagawin yung pagsasagot ninyo. And maganda, kopyahin nyo yung template na yon and then do that particular na pagkopya ng template sa separate na sheet of paper. Now, this is the situation. So we have help Betty. Betty is having a hard time thinking of how she can still continue her studies now that their family is facing a health crisis. Her mother tested positive for COVID-19 and has a diabetes, while her father could not even work since his employer retrenched him. She cannot focus anymore in her lessons as she is worried about their situation. So basahin mabuti yung situation ni Betty, then try to identify the problem and think of possible ways na makakatulong kay Betty regarding sa nangyari sa kanya or regarding sa situation niya. Then, use the template given sa ating next part ng video. Ayan. So, nakikita niyo po sa screen ang ating template na inyong kukopyahin sa inyong papel na kung saan binubuo ito ng iba't ibang bilog. So, we have a main circle sa gitna kung saan doon niyo po ilalagay yung isang identified na problem na meron kayong nakita kay Betty. And then, kukonektan nito sa mga iba't ibang mga lines with another circle sa labas naman ng main circle natin wherein doon nyo po ilalagay yung mga solutions na naisip nyo to help Betty. So then sa ating template, you have actually 6 na susulatan ng mga solution. Pero if you can think of other solutions pa na mas marami pa sa 6, padagdagan na lang po ng circle. Okay? So, be sure na yung solution na inyong mga naiisip na ilagay dito as your answer ay related din syempre din sa problem na inyong na-identify for Betty. And right after answering this template, kindly answer also the processing questions. So we have for question number 1, how do you rank your suggested solutions and why? So paano nyo nga ba ginagawa yung pag-rank ng mga suggested solutions na inyong mga nasabi kanina? Kasi there are some solutions na naisip mo na maaaring siya dapat yung kaunahan na magawa or siguro ito yung least na dapat na gawin, kumbaga na solution. And bakit ganun ang naging nangyari ng pag-rank mo para sa kanila? Siyempre, you have to explain why. Okay? And for number 2, what are the advantages and disadvantages of your top suggested solution? So ano yung mga advantage or mga okay, kumbaga, at disadvantage, mga hindi okay, particularly regarding your top suggested solution. So maaaring yung solution number 1 mo o yung solution mo na nag-rank number 1 para sa'yo ay ano kaya yung mga advantages and disadvantages nito? Okay? Regarding sa pagbibigay mo ng ganitong klase ng solution. Kaya nga in number 3, is it something worth pursuing? Yun bang top suggested solution na iyong sinabi kanina as part of your answer in our diagram or in our template ay worth pursuing nga ba talaga? Karapat-dapat ba ito talagang unahin? Karapat-dapat ba ito talaga na pagsipikapan na magawa na solusyon as to the problem ni Betty? And syempre, try to explain also kung bakit.
Para sa sumunod na part ay dun muna tayo sa keep in mind na kung saan lagi tayo nagkakaroon ng talakayan or discussion ng simple patungkol sa lesson sa module na ito. Simulan na natin ang ating discussion. So, araw-araw ay gumagamit talaga tayo ng ating mga decision-making skills, yung ating mga kakayanan kung paano tayo nagdedesisyon or gumagawa ng desisyon regarding sa mga bagay na kailangan nating gawin or kailangan nating kumbaga piliin. Kaya nga, making decision is making choices and even not choosing at all din. Okay? And sa totoo lang, at your age, talagang mahirap talaga ang mag-decide sa sarili ninyo. Okay? And kaya nga yung mga kabataan na katulad ninyo ay talagang kinakailangan ng gabay or guidance mula sa mga parents, sa guardians, sa mga mas nakatatanda ng mga kapatid in terms of making decisions. And sa totoo lang din, people have experienced making good and even bad decisions sa buhay nila. And that is helpful or talagang nakakatulong or maganda rin yun to learn mula dun sa mga decisions na meron kayo and also try to move on din as well after making that good or bad decisions din. There are factors talaga in terms of decision-making process na nakaka-impluwensya sa inyo katulad ng mga kabataan na meron tayo. So, ano ba yung mga iba't ibang factors na pwedeng ma-identify natin na nakaka-impluwensya in terms of decision-making process. So, nandyan yung mga peer, mga kaibigan, mga kabarkada or kumbaga tropa, yung mga environment na kinabibilangan mo, na nasa paligid mo, ito ay maaaring nakaka-impluwensya sa pagdedesisyon mo. Even your family, siyempre. And then, together also with the knowledge and the skills to decide. So, yung kaalaman mo at saka yung mga kayanan mo kung paano ka ba magde-decide. Kasama rin dyan yung mga beliefs or mga paniniwala, kultura na meron ka at marami pang iba. And in some studies, ay kahit yung psychological and social factors din ay nakaka-apekto rin or nakakaroon ng great effect on decisions na ginagawa mo bilang isang kabataan. So in this module, alamin natin ano ba yung mga 5 basic steps in making a decision. So here are the 5 steps na ating tinutukoy kanina in terms of making a decision. So unahin natin ang step number 1, which is to define the problem. So syempre, kailangan unahin mo muna na ma-identify mo, malaman mo ano ba yung problem, ano ba yung issue na kinakailangan mong gawan ng desisyon. Kasi you need to be aware You need to be sure kung ano nga ba talaga yung gagawan mo ng desisyon. And it's actually hard to make a decision kung hindi mo alam kung ano yung problem, ano yung sitwasyon, ano yung issue na kinakailangan mong gawan ng desisyon. And syempre, to help you in terms of kumbaga, para makagawa ng solusyon sa problem na yun is to gather information about dun sa issue or sa problem. So, that's the step number 2. Bakit nga ba kailangan mag-gather ng information? This information will help you to make a decision. This information will help you to parang kumbaga mas maging malinaw para sa'yo. Ano ba yung issue? Ano ba yung problem? Ano yung pwedeng makatulong sa'yo to solve the problem? And those are the information that you need to also to gather. Kasi syempre, make sure din that the information that you're going to gather will be helpful din para sa'yo. Okay? So, number 3 is know your options. So, syempre, after gathering the information, makakakita kayo ngayon ng mga iba't ibang mga options. So, si option A, ito ba'y magiging maganda para makasolve ng problem? Try to analyze it. Option B, ito rin ba ay okay? Makakatulong din ba ito sa issue or sa problem na kailangan mong gawa ng desisyon? Okay? And in that, dahil nga alam mo na yung mga options, you can now move on to number 4. Kasi you need to weigh them regarding kung ano yung pros and cons ng bawat option. Yung mga positive or mga negative side ng bawat option na inyong naisip or nagawa. And ba't mo kailangan timbangin? Ba't mo kailangan alamin yung pros and cons niyan? Kasi from that, nakikita mo na ngayon alin ang magiging the best of the options na kinakailangan mo ngayon na piliin. Kaya nga, in terms of number 5, step number 5 natin,
you have to be courageous, or you have that courage dapat in terms of decision making na. At kung ano yung napili mo na option as the best option to solve the problem or to make the decision, you also have to act on it. Or kumbaga kung ano yung naging decision mo, na option na gagawin mo, is talagang gawin, pagsumikapan na gawin, and so that the problem or the issue na kinakailangan mong gawa ng desisyon talagang maging ayos or maging matagumpay ka. Okay? Pero syempre, there are times na maaaring yung problem will not be solved or the issue. So ano kailangan mong gawin? Balik ka ulit sa step number 1 hanggang sa you will be successful na. Okay? So, kasi maaaring kaya hindi mo rin na-solve yung problem kasi maaaring hindi pa rin maayos sa'yo yung step number 1. So, try to go back pa rin step number 1 until unti-unti, you can now go to step number 5 and be successful na in decision making. Pero, don't be hard sa sarili mo kasi you also have to remember na you are a work in progress. Okay? So, in progress lagi ang improvement, in progress din lagi ang mga bagay na nag-i-improve para sa iyo. And syempre, if you fail, ang tanging kumbaga daan para dyan is really to stand up and try again. Okay? Pwede naman yun, tumayo ka at subukan muli. Okay? If ever na nag-fail ka. And syempre, you also have to take yung lahat ng mga failures na naranasan mo bilang mga opportunities para sa'yo, para ikaw ay mas maging better na klase ng individual o isang klase ng kabataan. Tulad nga ng sabi ng isang American inventor na si Thomas Edison, I have not failed. I just found 10,000 ways that won't work. Kasi nga yung story ni Thomas Edison is ilang beses na siyang pumalya, ilang beses siyang pumalpak para makapag-invent nitong bumbilya o ng ilaw na kanyang ginagawa. Hanggang sa ilang beses siyang nakaisip ng mga paraan na tingin niya ma-improve niya pero hindi pa rin naman okay. Kaya nga yung ay mga umabot ng iba't ibang kumbaga iba't ibang option, iba't ibang mga ways on how to improve yung kanyang i-invent pero hanggang sa hindi ito nag-work. Hanggang sa dumating ang isang beses, meron siyang isang ginawa, ayun, naging matagumpay siya. Okay? Kaya nga sabi niyo is, I just found 10,000 ways na maaaring hindi nag-work kasi ang isa niyang nakita naman na paraan is nag-work naman para sa kanya. Para sa ating next activity, sa part ng You Can Do It, ang kailangan nyo gawin is mag-isip kayo ng mga nakaraan or mga pangkasalukuyan na problem na maaring na-experience mo syempre at you are comfortable na ma-share yun sa akin or sa teacher mo, ng homeroom guidance mo or sa advisor mo. Okay? So, syempre you have to think, kailangan mong balikan ano ba yung mga naranasan mo in the past or maybe nitong recent lang na mga araw na naranasan mo na problem na gusto mong ma-share by writing syempre sa papel. Okay, na you want to share it with us, your teachers. Now, syempre, as part of our discussion kanina, let's try to apply yung ating 5 basic steps in making a decision. So, sulat mo yung sagot mo sa papel at sundin mo yung 5 basic steps. Okay, so we have the number 1, define the problem. So, doon sa problem na gusto mong ma-share sa amin ay syempre, be aware kung ano yung problem na yun so that you can define the problem na gusto mong ma-share sa amin. And then, syempre, from the problem, ay gather information about the issue or the problem. And same pa rin for number 3. Step number 3 is know your options. And then number 4 is you weigh the pros and the cons of each option. So, wala din sa options na inyong nagawa sa step number 3, so, ipaliwanag nyo rin ano ba yung mga pros and cons ng mga options na inyong mga nagawa. And then, ano yung napili mo doon sa mga options na yun. That's why you need to take the courage to decide what will be the option that you need to decide, syempre. Okay? So, follow those steps in making a decision regarding sa problem na gusto mong ma-share that you're comfortable to share with us, your teachers. And for the last 2, na activities natin. Una is regarding sa what I have learned.
So mula dun sa ating previous activity ay gagawa ka ng isang poster of your desired outcome ng inyong desisyon. And show also in the poster kung how you would feel if you would attain it. Okay? So, dahil nga kanina, meron tayong activity na kung saan ang nagyari ay you're going to share some past or present problems na naranasan mo. Dito, connected pa rin siya kasi you're going to make a poster naman ano yung desired na outcome o resulta ng decision na ginawa mo dun sa ating kaninang previous activity. And how would you feel if you would attain it? Anong mararamdaman mo kapag nagtagumpay ka dun sa desired outcome na gusto mo in your decision? And lastly, para sa share your thoughts and feelings is you're going to make a letter sa sarili mo about decisions na ginawa mo in the past months. So, syempre naka-address or parang kumbaga ikaw yung kausap mo rin sarili mo. And you have to include how you feel about it and even also yung mga things na gusto mong itry to change or to improve yung inyong pagdedesisyon or yung decision-making skills na meron kayo. Okay? So again, it's a letter na kung saan kinakausap mo yung sarili mo regarding sa mga decisions na ginawa mo in the past months. And again, how do you feel about it? And ano yung mga iba't ibang mga bagay na you would like to change or improve pagdating sa decision-making skills na meron ka. Write your answer then in a sheet of paper. So that's it for today. I hope you learned something from our lesson regarding homeroom guidance for the module number 7. So see each other again sa ating next na video. Paalam at salamat!